sa special coverage. Sa laing balita impeachment, batok ang VP Sara gisuportahan sa progresibong grupo. Atong dawato ng report ni Radyoman Bien Abanos. TXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abi, nagpahigayon og kilos protesta ang nagkadiyang grupo aron suportahan ang impeachment ni Vice President Sara Duterte sa Roas Avenue, Davao City, Hulyo 6, 2026. Matod sa impormasyon pinagi kang COVID dyan kanda sa Kabataan Southern Mindanao, nadebasihan ang impeachment batok sa Vice Presidente. Busa mas mayo matod mga kinisuportahan, lakip sa gibasihan sa grupo ang ituuhang wala matarong paggamit sa confidential fund o kang mga dili klarong pondo diha sa bangko. Ano ito paminahan, pabahayag ni Kobijan Kandagikan sa Kabataan, SMR. So syempre sa pagtingin natin dyan, bilang siya ang ikalawang pinakamataas na opisyal sa ating bansa, ay talagang may pananagutan siya sa mga unexplained at mga erroneous na mga paggasta niya sa pera ng taong bayan. Ang pamahayag ni Kobijan Kandagikan sa Kabataan, SMR, nasiran nga mga aktibidad gisuportahan sa bagong alyansang Makabayan, Kumbayan, Anak Bayan, SMR, Alliance of Concerned Teachers, uguban pang grupo gikan sa Davao City. Kasama mo sa Maritag Servisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos Tatak, Armen. RMN